ayoko na mag-vlog. Ayoko na mag-vlog kasi masakit. Masakit sa dibdib yung mga sinasabi. Hi guys! Welcome back to my channel, RC on your screen. Palakat is my team. Arcantas is now vlogging. Today's video guys, gagawa tayo ng vlog kung saan dumating na ang ating Opal play button. Ang ating Opal play button dahil nga na-reach na natin ang ating first 1,000 subscribers in just a span of 2 months. Yes, naka 1,000 subscribers na nga tayo guys. And yun nga, so maraming salamat sa lahat na nagsasubscribe sa ating YouTube channel, Arcantas Vlog. So maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko alam, sobrang masaya. Sobrang salamat sa lahat na nag-subscribe, sa lahat na nagwa-watch ng videos ko, nagla-like, nag-share. Ramdam na ramdam ko po ang suporta ninyo bilang isang small time and baguhan sa mundo ng vlogging. So maraming salamat po. Mula sa pamilya ng Arcantas Vlogs, spread the love. Maraming salamat po. So, paano nga ba nagsimula ang Arcantas Vlogs at paano kami nag-came up para mag-vlog? So, it's way back 2018. Nung una kong naisip mag-vlog at may trabaho ko ng panahong yon, and then someone offered to be my editor. So, syempre, as an individual, sobrang saya ko na parang may nag-offer sa akin para mag-vlog, and sobrang alam ko sarili kong mahirap mag-edit and wala akong talent sa editing. So, nung in-offer sa akin yon ng isang tao na siya yung mag-edit ng vlogs ko, na-overwhelm ako pero nawalan ako ng time. It's way back 2018. 2019, so wala lang. Hindi tayo sumubok sa vlogging kasi nga busy tayo may trabaho tayo. Tapos, this 2020 nga, nung nagkaroon ng GCQ at ECQ, because of this pandemic, I'm very thankful kasi nga, merong positive vibes or mga positibong binigay ang pandemic na COVID-19 kasi nga nagkaroon tayo ng oras sa pamilya, nagkaroon tayo ng oras para sa sarili natin, at nagkaroon tayo ng oras para mag-explore. And yun nga, at doon na nga nagsimula ang Arcantas Vlogs kung saan March 25, 2020, nung una akong naggawa ng YouTube channel. Walang uploads. Then April 16, nung una tayo nag-upload ng ating vlog number 1 kung saan yun yung naisip lang namin magkakapatid, yung Sack Race Gone Wrong. Yan yung una nating vlog, which is naging okay naman yung feedback, maraming natawa, maraming natuwa. So yun, sobrang thankful ako. Yun nga, ilang days ang lumipas, nagkaroon tayo ng another content, which is the Uling Challenge, kasama naman ang aking mama at 2 kapatid. Tapos, yun nga, nagkaroon din ng magandang comments, feedbacks, and magagandang comments yung mga nanonood na ang saya-saya daw panoorin. Maraming nagko-comment, so maraming salamat. And then, nagkaroon tayo ng third vlog natin, which is yung sa manok ko, yung mga nag-experience ko sa pagmamanok, yung mga phenomenon habang naglilimlim yung manok. So, maraming salamat din sa mga kasabong natin dyan. And then, so, ang fourth vlog natin is dumating tayo sa point na yung Batangas Lomi. Yan, nagmukbang tayo ng Lomi. So, yun, talagang marami din naman ang naging magagandang feedback about that. Hanggang sa naisip natin mag-imitate ng famous YouTubers sa Philippines, famous local YouTubers. So, maraming salamat sa nanood. And yung Shopee prank call naman. So, yun, sobrang salamat kasi tinangkilik nyo, pinanood nyo, at nag-watch at nag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. So, yun, yung latest upload natin this past few weeks then, 1 week ago. So, yun yung floor challenge natin. And doon nga, na-reach na natin ating first 1,000 subscribers. So, yun nga. So, sabay-sabay tayong pumalakot. So, yun nga guys, masaya ako kasi yun nga, dumating na nga itong ating Opal play button. So, kadi-deliver lang nito kanina. So, ito yung buong packaging niya guys. Yan. So, nakasealed talaga siya. So, yun. Sobrang saya ko nga kasi naka-receive tayo ng ganitong award from someone else. Hindi ko alam kung galing ko pa YouTube kasi nga sobrang saya ko. And usually nanonood talaga ako ng mga vlogs about dito sa Opal play button. So, yun na nga. So, I'm ready to open this Opal play button. So, before that, paano nga ba tayo nagkakaroon ng Opal play button? At ano nga ba ang tawag at binibigay ng mga YouTube sa mga YouTubers? So, yun nga, based on my research nga, kapag ikaw ay mayroong 1 to 100 subscribers, magkakaroon ka ng graphite play button. Yon yung magiging tawag sa'yo. So, graphite play button holder ka na. So, kapag na-reach mo naman yung 100, yung first 1,000 subscribers mo, which is yun yung requirement ni YouTube para ma-monetize ka, and the another 4,000 watch hours,
So, magkakaroon ka ng Opal play button, which is ito nga. Ito. So, I'm so excited to open our Opal play button. And then, kapag nagkaroon ka ng, yun nga, road to silver, gold, yun. So, yun lang, yung konting kalman. So, tara na. Ready tayo mag-open. Let's go. Excited ako. Maraming salamat talaga. Pumuputok pa siya, guys. So yun nga guys, so maraming salamat talaga sa lahat na nag-subscribe. Sobrang saya ko talaga na nagsasubscribe kayo, nanonood at nagla-like ng mga videos ko. Banas guys, mabanas. Ang init ko. Basahan niya. Ang init. Wow! Iboto natin. So guys, so yun nga. So nag-search nga ako tungkol dito sa Opal play button na to. So talagang ang saya-saya lang. So salamat guys. Wow! Love Opal play button, guys. Ito na nga, guys. Sabay-sabay nating buksan in 1, 2, 3. Sabay-sabay tayo malakpak, guys. Malakpak natin ang Arcantos Vlogs. So, yan. So, is presented to Arcantos Vlogs for passing 1,000 subscribers. So, yun na nga, guys. Ito nga ganda guys. So sa mga nag-chat sa akin before guys, kung saan ko o papaano natin nakuha ang Opal play button. Yun nga, so kapag na-reach mo nga kasi yung 1,000 subscribers na requirement ni YouTube for monetization and basta 1,000 subscribers, sabi nila meron kang Opal play button. Then nag-search ako sa YouTube paano kumuha ng Opal play button. Nanood ako ng mga vlogs about Opal play button and yun nga, hindi talaga siya pinapadala ni YouTube. Walang pinapadalang Opal play button sa YouTube. Pero nag-aano sila. They will email you, YouTube content creator will email you regarding this congratulatory message regarding reaching 1,000 subscribers. So, hindi ko alam kung saan ba to galing. Basta minessage ko lang yung mga kaibigan ko na, uy, ang ganda ng Opal play button, 1,000 subscribers. So, hindi na din sinabi kung sino nagpadala. So, yun nga, bilang isang fresh vlogger, small-time YouTuber. So, kailangan nating ma-motivate ang sarili natin, i-motivate yung sarili natin, and maging mas ma-inspire pa tayo sa paggagawa ng vlogs. And dahil nga mayroon tayong 1,000 subscribers na naniniwala sa ating kakayanan as a vlogger. Meron nga tayong kasama ngayon na BNT. So, lately nga, si Josa Gaming is nabash siya habang nagla-livestream siya. And bago siyang streamer, so nung nagla-live nga siya is sobra siyang nasaktan dun sa isang comment sa kanya. And just like me, nung baguhan talaga ako, meron talagang isang nag-comment na talagang nakadurog talaga ng puso ko. Na parang sabi ko, ayoko na mag-vlog. Ayoko na mag-vlog kasi masakit. Masakit sa dibdib yung mga sinasabi ng mga basher ng taon. Masakit. So yun nga, so lately nga may na-receive tayong mga comments sa vlog ko which is talagang nakadurog talaga ng puso ko na parang sobrang sakit lang sa part na baguhan ka tapos nagkaroon ka ng ganitong comments. Nasabi pa nga niya is, basahin ko sa inyo guys. Isa na namang trying hard maging YouTuber ang lumabas, hindi man lang mag-isip ng magandang content, kailangan mo talaga magpasub para mapansin lang, walang kakwenta-kwentang mga content. So, dun sa comment na yon talagang nasaktan ako honestly speaking kasi nga, syempre, nakakahiya sa mga makakabasa, nakakahiya sa mga makakakita na, ay, bakit may ganon, bakit may ganon. Then, some of my friends sent me direct messages na parang, okay lang yan.
lahat ng tao may basher. Vlogger ka man, maging simpleng tao ka man, maging kung sino ka man, lahat yan may basher. So, dito sa nag-comment na to sa lahat ng videos ko, so maraming salamat. Member ka talaga ng BNT. Kung may bakla ng taon, merong basher ng taon. So, na-motivate ako sa'yo, sobrang salamat. So, masakit, honestly speaking, pero I have to keep going, I have to keep moving kasi nga, this is my passion and I promise that I will give you guys na magagandang content sa darating pang mga araw at sa mga darating pang panahon. So since baguhan pa lang tayo, lahat ng vlogger nagsisimula sa wala. Nagsisimula sa pangit, nagsisimula sa walang, sabihin na nating mga content na alam niyo na. So still, I'm here. Ipo-person na natin to kasi dito na tayo at meron nang naniniwala sa atin. So maraming salamat. So, God bless sa ating lahat. Mag-ingat tayong lahat. Arkantos Vlogs. Mahal na mahal kayo ni Arkantos Vlogs. Thank you so much. And sa basher ng taon natin, sa BNT, God bless you always. So, salamat kasi kahit pa paano nanonood ka ng mga videos ko. So, maraming. Sana magkaroon pa tayo ng magandang vlog. So, yun nga, maraming salamat sa inyong lahat. Sa suporta, sa tiwala, at sa lahat ng pagmamahal. This is Arkantos Vlogs. Arkantos Vlogs. Mahal na mahal kayo ni Arkantos Vlogs. Maraming salamat sa suporta, sa tiwala at pagmamahal na binibigay nyo. Sabi nga namin, Arkantos Vlogs, spread the love. Maraming salamat. So yun na nga, so marami ding nagpapa-shoutout. So, gawin na natin. Let's G! So, since na-reach na nga natin ang ating 1,000 subscribers, we already accepted our shoutout. So, eto na yung listahan ng mga nagpapa-shoutout natin. Nilista ko talaga kasi nga, sobrang dami. So, for the meantime, eto muna yung uunahin natin, guys. So, once again, thank you so much for this wonderful award from someone else. Thank you so much for giving me this one. Talagang na-inspire ako at na-motivate para gumawa pa ng mga vlogs para sa inyong lahat. So, yun. So, let's start. So, shout out sa kapalakat natin na si Jem Kamano from Korea. Shout out din sa ating kapalakat na si Michelle Bakong from Taiwan. Shout out din kay Abigail Cantos from Bahrain. Shout out din sa ating kapalakat mula sa Ragay, Camarines Sur, Liga Valdez ng LVA 3D Craft, Camsur. Shout out din kay Sam Heidelberg ng University of Batangas Varsity Team. Shout out din kay CJ Villadolid mula sa Laguna. Shout out din kay SK Dayan ng Barangay Alalun, San Pascual, Batangas. Shout out din sa engineer from Manila, Nurse Materiano. Shout out din sa ating faculty members mula sa Francisco G. Perez Memorial National High School. Shout out kay Danilo Bautista from Lugo, Pampanga. Shout out kay Mr. Ruel Macaraig na kapalakat natin mula sa Rosario, Batangas. So yun na nga guys, so maraming salamat. May nagpahabol pa. Shout out kay Erica Joy Dorado mula sa Manila. At shout out din mula kay Ralph Ramos, kapalakat Jaira Jaipon, Jalvin Cilia, Lawrence, AJ Fight, JP, and Angie Santos. So, yun guys, maraming salamat sa pag-subscribe at patuloy na panonood ng aking vlogs. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Subscribe lang ng subscribe. And I will always spread the love para sa inyo lahat. Muli po, maraming salamat. And Arkantos will always be happy to give you happy, fun moments, and good vibes video. So maraming salamat. Mga kapalakat, muli maraming salamat and have a great day. Bye-bye! Spread the love, guys!